King lagyo na ning Iba at ning Anak at ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning sinubling mebye Ginoo mebye kaya kayungan. At kaya kaante mo rin. Kaluguran kong kapatad, talagang sinubli ng mebye ing Ginoo. Aleluya, aleluya. Masaya tayo kung ipasyag iti karing labi tamo. Nunay lalong-lalo na karing puso tamo. Ban kanita mabibiye tamo anting anak ning Dios amabiye. At bata mo pong maging karapat dapat midaon kaniting banalamisa. Ganakan laminsan pa rin kaya katamong kasalanan. At pasalamat aking Dios king lugod na at pakalulo na para kaya katamuan at karing familia tamo. Tahimik tayo po sa guling puryan ng Ginong Diyos na mabiye karing puso tamo. Ginong Jesus, ginumi at talapagligtas, linupig mo ing kamatayan, kapamilat na nanin pamibangon mong iba't king kutkutan, kaya ka ing sablang kapurian at ligaya, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Yesu Kristo, ing pangane iba't king kamatayan, utang mi kaya ka imbiyeng alang kapupusan, kaya ka ing sablang kapurian at ligaya, Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, kaya kaming sala, biye at tula. Salamat kaya ka, malyariming alupig ing hanggang dewakan, kaya ka ing sablang kapurian at ligaya, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Dios, amayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawa da ring kasalanan tamo, idala na katasana, king biye halanganga. Amen. Abi-abi tayo pong ining purian, ing Ginong Diyos. Matas kabanwa kapayapang daritahu kayang kaluguran di Diyos
Manalangin tamo. Ginong Diyos, malugod ay pa, parang alam niya Jesus ay anak mo, bilang sinubliming mebye Ginoo. Pasalamatan da ka, uling kaya, ing metong ami bangon, at bayong biye, migmulaya para kaya kami, at ing metong abayong munag, dinatangya para king yato. Manalangin keke ka, kanitingal do ning tula. Itugtog mo naman kaya kami ing banal mong espiritu, baan maging bayo kami, malaya puso at kaladwa. Itiaduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Pamamasang iba't kinlibro ng dapat ding apostol. Nga namig salitang Pedro, baluyo ita mga ragul abage, ame palyari kimabilog a bansa ng Israel. Migumpisa ka ring Galilea, kay ba't na ning binyag a penaral ng Juan. Baluyo itang tungkol kang Jesus ng Nazaret, lumahanano ng lininyan ng Diyos, King Espiritu Santo at King Upaya. Huling Diyos at Chukea, mitaya ka rin sa blang lugar, darap at mayap at pakayap ka rin sa blang inalipnan na ng Diablo. Ngeni, ako, ang poding kayabe ko, testigo kami ka rin sa blang depat na kimabilog a bansa, daring Udyo at king Jerusalem mismo. Ang gaking pinakure king Diyos, dapat king tatlong aldo, pepasublaning nye ng Diyos, at pepakit na, e kimabilog abalen, nunay ka ring mapilat at testigong pinili ng makapauna ng Diyos. Ngeni kami rin testigong deto, kasuyo miya kimpamangan at kimpamaninum, kay ba't na sinubling mebye. Inutos na yung manaral kami, karing balen na, at matutuan karela, king ya, intilduan ng Diyos, mukum karin sa blang mabye at mete. Migsalita la tukul king Jesus, din sa blang propeta. King din sa blang maniwala king Jesus, tanggapan da, king kapamilatanan ng lagyuna, ing kapatawaran, karing sa blang kasalanan da. Ingamano ning Ginoo. Salamatan iyeng ginuling mayapyan, alangang gaing kayang pakalulong. Busta niyong sabihan daring palipin ng Israel, alangang daing kayang pakalulong. Alleluia, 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 alleluia. Hinggamat ng Juan
tenunemieku bakulang apa siya ding dapat linggino. Alleluia, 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 Alleluia. Ing batong sikul daring manalakad bale, yaing meging batong pamuntu, iti dapat ninggino at binang makapagmula lang tangalan. Alleluia, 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 Alleluia. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Kolosas. Kapatad, mipasublian na kayong mebye kayabe ng Kristo. Inya kailangan nyo lang panintunan, detang bagay ayat yu karin banwa, nung nuya karin i Kristo, at makaluklukya king banda ng wanan ning Diyos. Isipan nyo lang parati ring bagay ayat yu karin banwa, aliwaring bagay ayat chuketi king yato. Uling metene kaya kayo at ing biyena, angeni at kaya kayo, makapampanya king Diyos kang Kristo. Dapot king oras sa mipakilala ya i Kristo, at ya ing biyayong tune, ikayo man, mipakilala kayong kayabe na, at akarake na, king ligayan na. Amano ning Ginoo, salamat king Diyos. Kristo mi sakripisyo ne para king kekatang kaligtasan, magmasusitang mipnuntula king Ginoo. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan At kekaanti mo rin, pamamasa king mayap abalita agpang kang San Juan. ligaya keka o Ginoo. King abak amaranon naning mumo ng aldo ning parumingo kabang maralumdumpa mintaya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalakoya ing batong takap ning kutkutan
anya Milaiya at minta kang Simon Pedro at king aliwang alagad apakamala ng Jesus nga nakarela kinwari king kutkutan inginu at emibalu nure binili anya linwalya i Pedro at itang aliwang alagad at mintala king kutkutan milayila dapat itang aliwang alagad milayang mabilis kesa kang Pedro at minunayang miras king kutkutan dino kuya at kilub na ning kutkutan ikit na ing telang pamburol a makabili ka rin dapat eyalinob kanita dinatangyan tutuki i Simon Pedro at taglus-taglus siyang linob king kutkutan ikit nang makabili ka rin ing telang pamburol ating panyong penakap kimbuntok ng Jesus iti makakayabe king telang pamburol nune makalilwayang makatuklip king metong alugal linob niya naman itang aliwang alagad aminunang dinatang at ikit na at meniwalaya era paintindihan kanita ing sasabyanan ng kasulatan king kailangan niyang subling mie i Jesus kapatading may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pa abak po kaya kayungan. Maya payabak mo naman kanako. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. At kumusta la po, lalong-lalo na ringat yung kareng ti bale-baleda, manalbe kaniting live, ning kakatamong banal amisa. Paborin niyo pong i-greet da kayong Happy Easter. Happy Easter po kaya kayungan. Salubukan tayo pong palakpakan ng Ginong Sinubling Mebe. Happy Easter po. Kuning isipan ko po, talaga bang Easter tana? Maka-quarantine tapay eh. Tapa talagang milwal. So, ekubalo nung panamdaman yung Easter na talaga or talagang sinublita ng mebye, ulimpin makakulong tamo. Hanggang inginu na quarantine siya sa loob ng libingan ng 3 araw bago siya muling nabuhay. Pagkatapos ng pagkakulong niya sa libingan, lumabas siyang maligaya at masaya sa muling pagkabuhay. Natapos din ang quarantine ng Panginoon. Pero tayo, parang tatagal pa ito eh. Baka hindi lang hanggang end of April ang pagtetest sa mga may corona ngayong darating na Lunes pa lamang. Ewan natin, baka kailangan magkulong uli sa ating mga bahay, sa ating mga libingan. Pero ang mensahe po ng muling pagkabuhay ay ilabas. Lumabas tayo ng buhay. At ano ang ilalabas po natin? Ano ang ilalabas natin buhay sa ating mga sarili, sa ating mga puso? Dalawang bagay po ang nakita kong lumalabas ngayong panahon ng coronavirus. Unang-una po, lumalabas ang kagandahang loob natin. Kay Kapampangan, lulto ta ganaka
kaniting panahon ng krisis. Lumalabas ang kabaitan natin ngayong may pandemic. Konkretong halimbawa po, wala tayong nababalitaan na patayan at nakawan. Tahimik ang mga barangay. Tahimik ang lugar. Walang mga sad news, walang masasamang balita, nasunog ito, nagnakaw ito, pinatay ito. Wala. Abay, sabi ko, kung ganito ang dulot ng coronavirus, welcome sa atin. Pero hindi lang po yun, dahil alam kong lumalabas ang natural nating kabaitan sa oras ng krisis. Hindi lang po yung walang masamang balitang nababalitaan, kahit paulit-ulit po nating sinasabi, lumalabas ang kabaitan ng mga frontliners, mga nagtatrabaho sa hospital upang tumulong sa maraming may sakit. Kahit paulit-uling sinasabi, lumalabas ang kabaitan ng mga tumutulong sa ating simbahan, hindi iniintindi ang sarili nilang kapakanan, basta't maipahayag ang salita ng Diyos sa inyong mga tahanan. Lumalabas ang kabaitan ng mga anonymous donors, nagbibigay ng iba't ibang tulong sa mahihirap. Lumalabas pati ang kabaitan ng mga mahihirap, hindi nag-aagawan, lumalabas po ang kabaitan nating lahat ngayong panahon ng krisis. At sana po tuloy-tuloy na ito. Sana ito lagi ang binibigyan natin ng buhay sa buhay natin at sa puso natin. Ang maging mabait sa isa't isa, iniintindi ang kapakanan ng iba bago ang sarili natin. Hayaan po ninyo akong magyabang kahit konti. Pagpaumanhin po ninyo. Isang kabaitan, mabait, ang nadiskubre ko po sa sarili ko ay ang mag-gardening. Nagga-gardening po kami ngayon mula nung nag-lockdown tayo dahil wala kaming ganong ginagawa dito sa kumbento. So kasama po ng mga kasamahan ko, si Edmond, si JC, pati si Dines. Tuwing umaga po, bumababa kami sa ating hardin, tinitignan ang mga halaman, inaayos ang mga paso, gumagawa ng mga upuan. Ewan ko po kung napansin nyo na, medyo malinis na po itong groto natin sa likod. Nawala yung mga patay na dahon, yung mga patay. Na-discover ko po, dahil dati po akong malingap sa mga alaga ko. May dalawa po akong aso, nadagdagan ng isa, at mahal na mahal ko po sila. Ngayon po na-discover ko, pati mga halaman pala, kailangan ang lingap at maayos na pagtulong sa kanila. Kailangan ding ayusin ang mga puso. And I'm doing this not for myself. Iniisip ko po, kapag nawalan ng relief, para may maipamigay kami, kahit gulay lang, kahit prutas, na bunga ng aming mga halaman. Sana pagkatapos ng quarantine na ito, may maayos na lugar kayong mauupuan, may magandang groto kayong aakyatin at upang manalangin at manahimik. Sana pagkatapos nito ay malaya kayong magpunta dito at makita niyong maganda ang ating paligid. Ang kabaitan na ito ay hindi po focus sa akin. At ito po ang kabaitan na hinihingi ng muling pagkabuhay. Isang kabaitan hindi ukol sa ating sarili, kundi para sa ibang tao. Tandaan po ninyo ito. Ang kabaitan ay hindi kabaitan kung hindi para sa ibang tao. Ang kabaitan ay tunay na nagiging kabaitan kung ito
ay ialay para sa ibang tao. Ang paghihirap ng Panginoon, kaya ibinalik ng Diyos sa Kanya ang Kanyang buhay, ay hindi man para sa sarili Niya. Ito ay laging para sa ibang tao. Ito po ang tunay at buhay na kabaitan. Ikalawa po, lumalabas ang ating pananampalataya sa oras ng krisis. Siguro po kung hindi lang lockdown ngayon, ngayong panahon ng epidemic, ng sakit, ng coronavirus, ay ako po'y naniniwalang dadagsa ang maraming tao dito. Pero bawal lang, kaya nasa kanya-kanyang tahanan. Alam po ninyo, dati-dati, napupuno ang ating simbahan tuwing linggo for about 800 people. Siguro po, kasya dito sa ating simbahan, 600 to 700, pati yung mga nasa labas, 800 people. Pero ngayon po, mula ng coronavirus crisis, through the media, ang nakakapagsimba po sa atin, hindi lang 800, kundi 8,000 people. Lagi po, 8,000 people from far-flung Quezon hanggang Tarlac, hanggang Sariaya. Meron po nagte-text mula sa United Arab Emirates, sa Saipan, sa Canada, sa US. Lahat nakatutok sa misa natin dito sa Betis. More than 8,000. And every day ito, araw-araw. And they simply text, Amen. They give their intentions for our Mass. Pakisama po ito sa panalangin ninyo. And they give names of their loved ones, of their relatives, those who have died, those who are on the front lines. May mga nagte-text na ipagdasal natin ang iba't ibang nangangailangan ng tulong. At nagbibigay din po ng panalangin at suporta at inspirasyon sa amin. God bless you too, Father. Ingat po kayo. Talaga pong lumalaki ang pananampalataya. At hindi ko po nakikita ang pananampalataya sa malalaking pahayag na, no. Pananampalataya ay eto, mga simpleng taong nagdarasal sa atin, mga simpleng taong may pag-asa na may bukas pa, may darating na lunas dito, mga simpleng tao na naniniwala sa Panginoong Diyos ngayong krisis. Mga simple, ordinaryong tao na hindi nasisiraan ng pag-asa. Ito po ang nabubuhay ngayong muling pagkabuhay ng Panginoon. Ang ating kabaitan at ang ating pananampalataya. Isang Jesuita po ang nagsabi sa amin noon nung kami nag-aaral pa. Sabi niya, every spiritual experience begins with the flesh. Lahat ng karanasang espiritual ay nagsisimula sa laman. Simple and concrete. Lahat-lahat ng mga spiritual experiences natin nagsisimula sa laman. At sinasabi ko, lahat ng faith experience natin, mga karanasan sa pananampalataya, nagsisimula sa simpleng kabaitan. At ang simpleng kabaitan ay yung ibinabahagi sa iba, simpleng pananampalataya sa Diyos na muling nabuhay. Balik po ako dun sa unang tanong, kailan kaya tayo lalabas sa ating mga lungga?
Kailan kaya matatapos ang quarantine na ito? Kailan tayo magiging malaya uli? Lalabas sa mga bahay-bahay, makikisalamuha, makikipag-ugnayan sa ating kapwa. Kailan matatapos ang quarantine na ito? Dapat po bukas or sa Martes, tapos na. Pero extended hanggang May 30, hanggang April 30. Di natin alam kung ano mangyayari after that. Kailan kaya matatapos ito? At ang tugon na nalantad sa akin ay ito po. Ang mga Israelita, nung pinalaya sila ng Panginoong Diyos mula sa pagkabihag sa Ehipto, nagtatanong din sila, kailan kami aapak sa lupang ipinangako ng Diyos? Because they wandered, umikot-ikot sila sa disyerto sa loob ng 40 taon. 40 years they wandered in the desert, locked in the desert, quarantined in the desert before they reach Promised Land. Tayo pong mga Pilipino, 20 years tayong nasa ilalim ng martial law, quarantine din tayo. Quarantine ang ating kalayaan. Walang makakibo, walang makakomplain. We were under martial law. It was only when Ninoy died na lumabas tayo sa ating mga bahay at muling ipinahayag ang ating kalayaan. Mahigit na 2 or 3 taon pa tayo sa ilalim ng administrasyon na ito. And after that, I'm sure, lalabas ulit tayo mapagmalaki at masaya sa buong mundo. Kahit tayong mga Kapampangan, naranasan natin ito. Alam ko po, nung umulan, yung bahang malaki in 1970s, it rained for 40 days. At 40 days din tayong nakakulong sa ating mga bahay-bahay, hindi makalabas. Alam ko po noon, nasa itaas lang kami dahil baha. Hanggang ulo yung bahay namin. So, hanggang sa bintana lang kami hindi makalabas. Nanay ko lang ang namamalengke, nagbabangka siya upang mamalengke. Hindi rin kami makalabas. And we endured that for 40 days. Bago kami naging malaya uli. So, kailan matatapos ito? Nakailang araw na tayo? 2 linggo na lang ang inihintay? Or 2 taon pa, sabi ng mga doktor, sabi ng mga eksperto. Kung nakayanan natin noon ang iba't ibang uri ng pag-lockdown sa atin, sa tulong at awa ng Diyos, kaya din natin itong lockdown. Kung nabuhay ulit tayo nung na-lockdown tayo dun sa iba't ibang karanasan, pati yung karanasan ng pinatubo, ilang buwan, ilang taon tayo naghihirap sa lahar at baha. Lumabas tayo bago at buhay na buhay. Ako po'y naniniwala. At ako'y naniniwala. Kayo rin ay naniniwala. After this lockdown, mabubuhay ulit tayo kasama ang ating kabaitan, kasama ang ating pananampalataya, kasama ang Panginoong Diyos na muling nabuhay para sa atin. Amen. Magsitayo po tayo.
kaniting ka fiesta na ning pamanyibling mebye ning ginutang Heso Kristo. Agkatana katamo ning kaya katamong indong Santa Iglesia, ing ibayo tamo, ing kasalpantayanan tamo, king ginong Diyos, king kayang lugod at king kayang pakalulo. At kaya bedaring ganang Katoliko, king mabilog ayato. Ipasyag tamo minsan pa, ing kasalpantayanan tamo king Diyos, at ing kasalpantayanan tamo, king kayang lugod at pakalulo para kaya katamuan. Anyang mga binyag tamo po, pisyag tamo iting kasalpantayanan, kapamilatan daring kaya katamong tegawan. Dapat po ngeling mga tuwata nating sariling isip, agkatana katamo ng Santa Iglesia, itamo mismo, alano ring tegawan, ipasyag tamo, ing kaya katamong kasalpantayanan king Diyos. Anya agkatanda ko pong itaslaringwanan yung gamat. Balo ko po dapat atintang kandila kanini, pero maniwala ko itangan may kapagdalang kandila. So ringwanan gamat itasyula, ipatong iyo po keng puso iyo. Nung lo ka rin manuknangan niya at sinubli ang mebye ing ginutang Heso Kristo. At ipasyag yung minsan pa, ing kasalpantayanan niyo king Diyos, king kayang anak, at king kayang lugod at pakalulo. Agkatanda ko ngening, ipasyag yung mitmong katutuan at mitmong tapang alang dini at alang pamagalinlangan ing kakatamong kasalpantayanan. Kaluguran kong kapatad, pakibatan niyo ang mitmong katutuan dating makatuking kutang na pisyag yu anyang mga binyag kayo. Sa sakwilye isatanas, Opo, sa sakwilke. sa sakwilyo kayang sablang marok adapat. Opo, sa sakwil ko lang. Sa sakwilyo kayang laman alang laman apaman manmuyot at pamanukso. Opo, sa sakwil ko lang. Sasalpantaya kayo king Diyos ipang mayupaya, miglalang king eganagana. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo king ginutang Heso Kristo, imbugtong ng anak ning Diyos, mibay king Santa Mariang Birhen, mi paku king krus, mete at mikutgut, at sinubling mebe, at ngeni makaluklok dani ng wanan ning Diyos iba. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamakding Santo, king pangapatawad na rin kasalanan, at king pangasubli ng mie ning katawan, at king bie alanganga. Opo, sasalpantaya ko. Itiya ing kakatamong kasalpantayanan, matulayeng ipasyag at ipagmaragul karing aliwang tao na anak nakatamo ning Diyos amebye at mabye. Aleluya. Amen. Salamat po. Itawon talang ini ring panalangin tamo king Diyos akyakatang iba at nga tamong maus kaya Ginoo ibayo mo kami king kayakang biye. Itangan po. Ginoo, ibayo mo kami king kaya kang biye. O sinubling mebye, Ginoo, katmuan meng maglapo ing kekang iglesia, king malala makasalpantayanan, king kekang resurreksyon, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo ibayo mo kami biye. O sinubling mebye, Ginoo, para karing sablang bayong mebinyag, baning bayong biye tinggapda, king aldoning pamanyabling mebye, manatili sanang susulong karela, at ayagyag doring aliwa, kaniting bayong biye, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo ibayo mo kami king kayakang biye. O sinubling mebye, Ginoo, para karing binang malagad mong simba, at para karetang mekabating na, king dalan papunta king pisamban. Iting kapiesta ning pamanyubling mebye, maging imbitasyon niya sana, karelang ibayuro ing kasalpantayanan da, at biye keka, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo ibayo mo kami king kayakang biye. O sinubling mebye, Ginoo, para karing sablang taong mayayalipusta,
Ning daralan kasakitan, pauli ning kayalan hustisya at ning sakit. Bantamdaman mo ing panigapurang itimawa, at ibangon mo lang ibat king karelang pagsalbat. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, ipayo mo kami, king kakambye. Panalangin tala naman po ring sarilitang intensyon, lalong-lalo na po ring intensyon, daring kapatid tamong manalbe, kaniting live streaming. Deng kapatid tamong at yung frontliners, deng katubalay tamong magobra keng aliwang bansa, lalong-lalo na rin magobra kareng barko, ring kamag-anak tamo at yung aliwang bansa, Mario karing familyada. Panalangin tala po ring kapatid tamong magobra, kareng palengke, kareng tindahan, batang ating asali, kareng barangay tanod. Ganakantala mo naman po ring sarilita mong anak na makakulong kareng pibale-baleta mo. Ganakantala po ring abeta mo kinipisamban, deng alang sawang, alang pagal susuyo kaya katamo, man idalaya ing may pabalita ning Ginoo. Panalangin tala po ring dakalapak kakalulo na manayang relief goods, mit mong katapatan, mit mong pag-asa. Panalangin tala po ring dakala donors tamo, ring dakala kakaluguran, deng dakala anonymous benefactors na yaman bisang pasabilagyo. Panalangin tayo po imbalang metong at metong kaya katamo. Lalong-lalo na rin kaya katamong masakit, din kaya katamong makatwa. At tahimik tala pong ipanalangin, ding sablang miyang ubye tamo. O sinubling may Ginoo, kay kaing biye at lugod, migit masikan kesa aking kamatayan. Bustan mong ingbiye mo karing kaladwami, pagdala na king sala, kapatawaran at tula, ngayon at kapilanman. Amen. Manalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sa ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo kambening tula ning pamanyubling mebye, daraw miyak ka ing sakripisyo, akapamilata na mi baityang pasibayo, at mi pasignangan ing kaya kang Santa Iglesia.
iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatilia kaya kayungan. At kaya kaante mo, Isipan niya't luguran ng Diyos. isipan miya at Pasalamat kaluguran. aking Diyos sa ginuta mo. Iting karapat dapat at matuli. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula king aldo ning Paskwa. Anyang Kristo meging talapagligtas miya. Ya ing tunay kordero amilako king kasalanan ning yato king kayang kamatayan sinintang na ing kaya kaming kamatayan. King pamanyibli ng mebye linarin at binalik ing kaya kaming biye. Uli nita, kambedring sablang kording angeles, daralit ming kaya kaligaya at ngamingan kakanta. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ing kya kaming kapasalamatan. Daraon mila keka deting tinapi ang pong alak, at adwan ming itubod mi ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaon mi keka, ing pigkalub mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo na laring kayong kakaluguran king karelan tauling hapunan, kinwaning tinape, pepasalamat ya keka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiing kanakong katawan, hamidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bataning hapunan, kinuha ng kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyining kalis ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, amibubo para kaya kayo at para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti anting kapigaganakan kanako.
Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ipa uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang tulang. Katmon mo kami king tulang ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan miyeng katawan at daya ning kang anak. Ginoo, alakang kakalinuan karing anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalain mila, ding kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano no ka rin lapaman at ding sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding masakit nga ni kasalukuyan at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapag mulalan, pot ang akakit ming gagawin mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalanganga. Punting metong familia, abe-abe tamo may papanalangin king Dios, karingamano, tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong paggalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalulu. Parati kaming may kabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayin kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian at ing kayapayan at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babya ko kaya kayo. E mo sa babalik danding kaya kaming kasalanan, nung nilawan mo ing kasalpantayanan ing kaya ka iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kamurian mo, ikang mabibiyat, magari, manggaman, kingalanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayungan, At kaya ka antemuri. matula tayo pong ibigin ng kapayapaan ng Kristo King metong at metong. Kapayapaan po kaya kaingan. Peace be with you.
Kinipuing ginutang Heso Kristo, ing Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan na ningyato. Mapalad tamo, itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya ingamano mo, kumayat na ako. At para po karingatyo karing tibale-baleda, na bisak tanggap king Banal na Communion, habi-habi tayo pong ipanalangin, iting panalangin para king spiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, hingatyo ka, kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maygit karing sablang bagi, at pagnasan kong tanggapan da ka. Dapat pauling ngining pinandit, era ka tanggap king sakramento. Umeka man spiritual king puso ko. Kakaulan da ka, balamo mo at syuka ka rin, at pakisan metong king lubusan ing sarili ko kaya ka. Emo sa paintulutan, ing kapilan man, mikawani ko kaya ka. Amen. Katawan na tayong Kristo, pagdala na katamo, kimbye alangang Amen.
Titak mo pong kapapaluan. Bukas po, Lunes, atin tamong misang alas 6 ning bengi para king katlong kafiestana ning kakatamong patulunan i Santiago. So bukas pong Lunes ning pangasubling mebye atin tapang misa alas 6 ning bengi. Dapat alang prosesyon. Okay? Kay bat nanita, deng misa tamo po, kenipisamban tamo, bewasan mila po. Deng misa tamo, maginalamong balang Miyerkules, ampong Biyernes, alas 6 ning bengi. 6 o'clock ng gabi ng Miyerkules at Biyernes ang mga misa natin. Meron din po tayong misa ng Sabado, anticipated English Mass. Para Sunday po yon, alas 6 ng gabi. At yung misa nating Linggo ay alas 7 ng umaga. So hanggang naka-quarantine po tayo, ganito ang mga schedule natin. Kung may kailangan po kayo sa opisina, magtanong lang po kayo sa guard at doon lang kami tatawagin upang lumabas para sa inyo. Okay? So sana po samahan nyo kami, magsama-sama tayo kahit sa mga bahay ninyo, manalangin po tayo para sa isa't isa at para sa ating bansa. Yun lang po, magsitayo po tayo. Meron po akong konting assignment, yung gustong hindi naman po maggrupo-grupo, social distancing, yung gusto pong pumila sa gazebo natin, sa kubo natin, maraming itlog na ipinamimigay si Dines. So, kuha po kayo ng isa at lulukuban kauliyo, pumiyap sa ita. So, luto yun niya mo at ibiye ka ring anak yun. Salamat po. Para po sa huling panalangin, ating ipanalangin uli ang lahat ng mga intention natin, lahat ng intention na basa sa Facebook po, lahat ng mga gusto nating ipanalangin para sa kanilang lahat, para sa ating lahat. Bapo Maria, pit mo ka king grasya, ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin buwan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. patuloy pa rin pong nakabukas ang ating simbahan kahit walang misa. Pwede po kayong dumalaw sandali upang manalangin dito sa ating simbahan. Maraming salamat po. Ating Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya ka antimori. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos ating kaya kong familia. Hingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamo mi daune, umya kayo king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat King Diyos. Maya pa abak po kaya kayungan. Salamat po king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po potang muli kayo. Good morning po. Alleluia.